Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Mga ka-U3, Happy New Year po sa inyo. Ito po ang ating first episode po sa atin pong bagong taon. Medyo busy po tayo and of course, medyo mahaba-haba rin po yung ating holiday. Kung kaya't medyo we took a little bit of time before we posted this very first episode for the new year. At ito pong balitang ito ay napakalaking balita dahil hindi lamang po ito patungkol po sa dalawang bansa na these countries obviously are not Philippines, but yung kanila pong epekto sa atin po ay napakalaki po. Meron pong kasalukuyang kumukulo, nagbubrew na conflict po sa pagitan po ng bansang Estados Unidos at Iran. At patungkol po dyan, for a bit of a background, let's have the statement of Donald Trump, lalong-lalo na immediately nung pinatay nga nilang isang Iranian commander na si Soleimani. So, pakinggan po natin mga ka-U3 ang kanyang pahayag dito. So, let's watch this together. We take you now to Palm Beach, Florida, where President Trump addressed the airstrike that killed Iran's top military official. That killed the number one terrorist anywhere in the world, Qasem Soleimani. Soleimani was plotting imminent and sinister attacks on American diplomats and military personnel, but we caught him in the act and terminated him. Under my leadership, America's policy is unambiguous to terrorists who harm or intend to harm any American. We will find you, we will eliminate you, we will always protect our diplomats, service members, all Americans, and our allies. For years, the Islamic Revolutionary Guard Corps and its ruthless Quds Force under Soleimani's leadership has targeted, injured, and murdered hundreds of American civilians and servicemen. The recent attacks on U.S. targets in Iraq, including rocket strikes that killed an American and injured 4 American servicemen very badly, as well as a violent assault on our embassy in Baghdad, were carried out at the direction of Soleimani. Soleimani made the death of innocent people his sick passion, contributing to terrorist plots as far away as New Delhi and London. Today we remember and honor the victims of Soleimani's many atrocities, and we take comfort in knowing that his reign of terror is over. Soleimani has been perpetrating acts of terror to destabilize the Middle East for the last 20 years. What the United States did yesterday should have been done long ago. A lot of lives would have been saved. Just recently, Soleimani led the brutal repression of protesters in Iran, where more than 1,000 innocent civilians were tortured and killed by their own government. We took action last night to stop a war. We did not take action to start a war. I have deep respect for the Iranian people. They are a remarkable people with an incredible heritage and unlimited potential. We do not seek regime change. However, the Iranian regime's aggression in the region, including the use of proxy fighters to destabilize its neighbors, must end, and it must end now. The future belongs to the people of Iran, those who seek peaceful coexistence and cooperation, not the terrorist warlords who plunder their nation to finance bloodshed abroad. The United States has the best military by far anywhere in the world. We have the best intelligence in the world. If Americans anywhere are threatened, we have all of those targets already fully identified, and I am ready and prepared to take whatever action is necessary. And that in particular refers to Iran. Under my leadership, we have destroyed the ISIS territorial caliphate. And recently, American Special Operations Forces killed the terrorist leader known as al-Baghdadi. Al-Baghdadi. The world is a safer place without these monsters. America will always pursue the interests of good people, great souls, while seeking peace, harmony, and friendship.
with all of the nations of the world. Thank you. God bless you. God bless our great military, and God bless the United States of America. Thank you very much. Thank you. Alright, okay. Alright, so, yun nga po mga ka-U3, ang naging pahayag po ni Pangulong Trump sa ilang oras lang po ang nakaraan nung meron ngang isang drone attack po na ginawa ang Amerika para po supilin ang mga puwersa po ni na Soleimani. At yun nga po, yung statement na yun ay sabihin natin sa English na really bold statement mga ka-U3. Ito po ay matapang na pahayag ng isang leader po ng isang bansa laban po sa Iran. At alam po natin na ang Iran po ay meron po mga tinatago din po ng mga nuclear po ng mga missiles. At ito po ay isa sa mga threats din, obviously, sa buong mundo. Lahat po ng mga bansang may mga nuclear weapons ay nagiging threat dahil nga po sa kakayanan ng destruction ng mga weapons na ito. At syempre sa statement po ni Donald Trump, kanya pong sinasabi na he's just protecting his citizens, the citizens of America. In fact, just a couple of hours ago, he also released this statement. Ito po ay isang tweet po. At atin pong tatalakayin ang paraan po ng pagtitreat po ng Amerika sa issue na ito. At maya-maya din po ay titingnan natin ang comparison po ng military strength ng dalawang bansa na ito. At lastly, ano yung ginagawang steps ng ating gobyerno dahil katulad po ng aking nasabi sa introduction na marami pong effects ito sa atin kahit na hindi man tayo directly involved, pero ang conflict sa Middle East ay nakaka-apekto sa ating mga kababayan po sa Middle East. So ito yung naging statement ni President Trump patungkol nga po sa reaction din ng mga Iranians kasi nagpo-protesta po yung mga Iranians sa streets nila. At sinasabi nga nila na sila ay galit dahil sa ginawa ng Amerika na pag-atake sa kanilang kapwa Iranian. Sabi naman ni Donald Trump dito, Iran is talking very boldly about targeting certain USA assets as revenge for ridding the world of their terrorist leader who had just killed an American and badly wounded many others. Not to mention all of the people he had killed over his lifetime, including recently hundreds of Iranian protesters. He was already attacking our embassy and preparing for additional hits in other locations. Iran has been nothing but problems for many years. Let this serve as a warning that if Iran strikes any Americans or American assets, we have targeted 52 Iranian sites representing the 52 American hostages taken by Iran many years ago, some at a very high level and important to Iran and the Iranian culture, and those targets and Iran itself will be hit very fast and very hard. The USA wants no more threats. So, maliwanag po na maliwanag mga ka-U3 na hindi masaya ang Pangulong Trump sa naging reaksyon ng mga Iranians, and meron nga kasi pong threat laban po sa Amerika. In fact, yesterday, meron pong mga red flag na nilalagay sa top ng kanilang mga buildings as a sign na may paparating na giyera, may paparating na conflict na kanilang gagawin against America, definitely. So yun po ang naging pahayag po ni Donald Trump kahapon. Now, sinasabi nga po na 52 Iranian sites ang kanyang titirahin ng mga Amerikano. At syempre po sa balitang ito, lahat po ay parang kinakabahan dahil ano kaya ang pwedeng mangyari sa conflict na ito. Ito ba ay mag-escalate given na meron pong mga quote-unquote war games ang Russia, China at Iran in the region as well. So malaki pong development ang kinakailangan nating antabayan ng mga ka-U3, lalong-lalo na sa atin pong mga kababayan sa Middle East. So ito nga po, 52 Iranian sites ang naka-target na sa mga sites ng mga Amerikano. At it will be very fast and very hard. Alam natin mga ka-U3 kung gaano kalakas ang weaponry ng mga Amerikano. It's, hindi na pwedeng pagtakahan, sila po ang pinakamalakas na puwersa po sa buong mundo. Number 1 po yan. Number of budget, ilang
gaano po kalaki ang kanilang binibigay po sa kanilang military assets. Kaya ganyan po talaga kalakas ang US pagdating po sa kanilang military strength. So mga ka-youth, tingnan pa po natin. This time, dahil na-mention ko nga military assets, a military strength, we will have a comparison of the two countries. Iran, if ever na mag-escalate nga po yung giyera, anong mangyayari? At ano yung mga pwede na nilang ilagay sa giyera kung magkakaroon man ng giyera sa pagitan ng dalawang bansa? Makikita natin sa screen, mga ka-U3, na number 1 sa military ranking, of course, ang Amerika. Tingnan natin dito. And dito sa screen na ito yung site ng global firepower. So, America versus Iran. Number 1, mga ka-youth. Makita natin dito. 1 of 137. Ang Iran naman is number 14 ng 137. So, makita natin ang disparity. Ang diferensya po ang laki. Population, of course, larger talaga ang America with around 300 million people. Ang Iran naman is nasa 80 million people lamang. Manpower, 144 million sa Amerika. Sa Iran, 47 million. But fit for service, interestingly, close to 120 million ang fit for service Amerika, habang ang sa Iran naman is 39 million. Okay. Active personnel, 1.2 million. Ang sa Iran, malaki din. Half a million naman sa Iran. Total military personnel, 2.1 million. Ang sa Iran, 873,000. And before we continue further, tingnan natin dito, mga ka-youthy, ang naipost po ng Metro website ng UK na sunulat na ni Elisa Menendez. So dito makikita natin na pagkatapos nga po ng pag-order ni Pangulong Trump sa pagpatay sa isang top general ng Iran na si Qasem Soleimani, marami nang natatanong syempre kung sino at anong mangyayari sa posibleng conflict sa pagitan ng dalawang bansa. At sinasabi dito sa artikulo na ito na ito nga ay dahil sa pagpatay sa kay Soleimani, kung kaya't magkaroon ng reaksyon. Ito makikita natin sa screen ang mga protesters ito na mga Iranians in support sa kanilang bansa dahil nga para sa kanila tinuturing nilang bayani, mga ka-youth, si Soleimani. Para sa kanila, he is a good general, very wise, at malaki po talaga ang support nila dahil ito ay sinasabing second in command, if I'm not mistaken, itong commander na ito. So, balik tayo sa military comparison. So, natakil na natin yung military personnel. Punta tayo sa budget. So, dito sa budget, makikita po natin, mga ka-U3, 716 po yan, billion. Kumpara naman po sa 6.3 billion lamang ng Iran. So, napakalaki din ang kaibahan po. Tingnan naman natin sa total aircrafts. So, sa aircraft, 13,398 ang sa Amerika, 509 lamang sa Iran. Fighters naman, interceptors, 2,300, Iran, 142. Attack aircraft, 2,800 sa Amerika, 165 lamang sa Iran. At helicopters, 5,700. Ang sa Iran naman, 126 lamang. Attack helicopters, 971. Habang sa Iran naman is 12 lamang. So, serviceable airports, makikita nyo yung kaibahan din dito. 13,500 para sa Amerika, 319 lamang sa Iran. Tank strength, mga tangke, 6,287 at 1,634 lamang sa Iran. Sa mga naval assets na naman, yung total dito is 415 sa Amerika, 398. Oh, a bit close sa Iran naman. Aircraft carriers, 24, habang sa Iran is 0. Submarines, 68. Submarines, 34 naman sa Iran. At marami pa po ang makita natin so far na ang laki po ng advantage ng bansang Amerika, mga ka-U3. Sa major ports and the terminals naman, 33 nakita natin dito, and 3 lamang sa Iran. Labor force strength, 160 million, habang 30 million lamang sa Iran. Okay, so yun po ang summary po ng global strength po ng bansang Amerika. At yun nga po, makikita natin na yung strength ng Amerika hindi talaga biro. And to be honest with you, I don't see any winning chance for
for Iran dito mga ka-U3. Now, dahil nga na-mention natin ang posibleng maging epekto nito mga ka-U3 sa atin pong bansa, sa bansang Pilipinas, tingnan natin dito ang isang artikulo po ng ABS-CBN. I hope you can see it here. Sabi nga ng statement ni Pangulong Duterte, ito ay kanina lamang po, ilang oras lang po nakakaraan, sabi niya, kinakabahan ako. Ito yung naging headline po ng ABS-CBN patungkol po sa posibleng retaliation o pagganti ng Iran sa Amerika. Sa isang statement po na sinabi niya kanina, sinabi ng Pangulong Duterte na inask niya, no? Sinabi niya sa Kongreso na kung pwede ay dapat na i-discuss talaga itong US-Iran tension dahil napakarami pong mga Pilipino ang posible pong maapektuhan po dito sa kaguluhang ito. Remember, we have around 1.2 million Filipinos, makikita niyo po sa screen natin, ang nagtatrabaho sa gitnang silangan mga ka-youth. 1.2 million na mga OFWs po yan. So, dahil nga sa tension na ito sa pagitan ng Iran at ng Amerika, for sure maapektuhan po yung mga trabaho ng atin po mga kapwa Filipino po sa lugar na yan. At isa pa po na dapat na i-consider, of course, na na-mention din po ni Pangulong Duterte ay ang evacuate po ng atin pong mga kapwa Filipinos mula po sa Middle East dahil hindi lang naman po yan na sa isang bansa lamang mag-spill over yung conflict. And hopefully, hindi siya mag-spill over, but, knowing global conflicts, hindi lang po isang rehiyon ang maapektuhan yan mga ka-U3. So, yun po ang sinasabi po na ang sinasabing rason ni Pangulong Duterte kung bakit siya kinakabahan. Dahil nga po sa posibleng pag-escalate ng war, at syempre, yung atin pong mga kababayan ay kinakailangan pong mailikas. In fact, sa article na ito, merong 1,600 na mga Pinoy sa Iran at 6,000 naman sa Iraq, mga ka-U3. So, yun po ang naging pahayag po ng ating Pangulo. So, sana nga po ay mapagplano po yan mapagplanuhan ng mabuti ng atin pong mga ng Kongreso, ng ating gobyerno ang napipintong kaguluhan sa lugar na yun. At sana, personally, sana po ay hindi po mag-escalate. Pero medyo mainit po talaga, parang kumukulong tubig po yan. At sana nga po ay hindi mag-escalate into a global scale na giyera dahil mahirap po isipin ano po yung posibleng maging epekto ng giyera. One main na effect would be the effects sa oil prices. Yung tataas po yung mga ang atin pong petrolyo, and which means maapekto ng ating ekonomiya. Tayo po ay kaalyado pa rin technically sa Amerika dahil sa Mutual Defense Treaty po natin sa bansang Amerika. Although, yung atin naman pong relationship with Iran is very good. Alam po natin yan. For how many decades we've maintained that good relationship with them. Pero yun po ang mga concerns po na dapat po nating antabayanan po as this issue progresses. So, tutok lang po tayo mga ka-youth sa mga kaganapan po sa, hindi lamang sa loob ng Pilipinas, kundi sa labas din po. Kaya, as always, sa mga kababayan po natin, 1/3 po, well, I wouldn't say, maybe, yeah, 1/3, 1/4, especially for the past year, ang laki po ng mga viewership po natin mula sa Middle East. Kaya po sa atin po mga kababayan dyan sa Saudi Arabia, sa Iran, sa Iraq, mga ka-youth, mag-ingat po kayong palagi at stay tuned lang po for more updates dito po sa Usap Usap University. Kaya hanggang sa muli po, maraming salamat. Ako po si Sir JR, and see you on our next video. Paalam po. Bye-bye. Mga ka-youth, maraming salamat po sa inyo pong panonood, sa inyo pong time na magsaliksik, lalong-lalo na po sa mga issues po na nakakaapekto po sa ating bansa. Sa ating pong episode ngayon, tinalakay po natin ang issue nga po na napakainit po na balita sa pagitan po ng bansang Amerika at bansang Iran. At sana nga po ay hindi ito mag-escalate. In fact, medyo quote-unquote kinakabahan yung ating Pangulong Duterte because of this issue. So, talaga pong challenging ito sa gobyerno dahil malaking halaga at kinakailangan nating maprotektahan ang ating mga kababayan po. So, malaking halaga ang masuspend ng gobyerno for that, definitely. Pero, syempre, priceless po yan kung ikukumpara po natin sa safety po ng bawat Pilipino sa Middle East. Kaya yan po ang atin pong pinapanalangin na hindi po sana mag-escalate yung gulo na ito. Now, before we end, sa mga
subscribers po at fans po ng Usap Usap University, alam niyo po na tayo po ay meron pong kasalukuyang promo. Ito po ay isang pakulo po ng ating channel. Sa 26 po ito magtatapos ang promo na ito. Kung kayo po ay fan po ng hip-hop, lalong-lalo na po fan po kayo ni Looney, meron po tayong pinapamigay na dalawang exclusive at limited edition po na sunugan Bad Blood t-shirts. Ito po ay may autograph po ni Looney at actually itong t-shirt na ito ay na-purchase natin directly sa kina Looney, mga ka-U3. At siya po ay personal na nag-sign itong autograph sa harapan po natin. At ito po yung mga nangyari po ito actually around 2 months lang before siya hulihin po at arestuhin sa paglabag, quote-unquote, paglabag ng ating batas laban sa illegal na droga. Kaya these shirts are very important and very rare, mga ka-U3. So, kung kayo po ay fan, libre pong sumali, libre din po lahat, wala kayong babayaran. We will ship it to your house. Sundin nyo lang po ang instruction, mga ka-U3, sa atin pong description ng video na ito. Ilalagay ko po dyan. Alright, so hanggang sa muli po, maraming salamat, mga ka-U3. See you on our next videos. Paalam po. Bye-bye. Happy New Year!